body, every all. Ayan, here we are again. Gawa-gawa tayo ng content natin. Para may i-upload tayo sa ating YouTube channel. Ayan, may galaw shoutout po sa inyong lahat. Wherever you are, keep safe. Ay, meron po akong food. Food. Basta meron akong pagkain galing Pinas, pasalubong. Parang nakikita ko to sa TikTok, oh. Mary Candy. Ano ba ito? Mary Candy. Hindi ko alam anong lasa to. Mary Candy. Bigay lang ito ni Bonita. Bigay ni Bonita borja yesterday. Masarap kaya. Gummy siya. Ano ba ito? Gummy sweet. May sausawan siya. Mango. Hindi ko maubos lahat. Hatiin ko. Dapat may pang-open. Ay, kukuha ko ng scissor. Scissor. Ayun. Aaron na. Ano kaya ito? At saka ito. Ma-taste nga po. Ayan, habang tayo'y nagutom na antok, kaya kakain na lang. Ito, nanonood po tayo sa ating... Kanino ba to? Kay Norme. Ayan, lalabs Norme. While nakatambay sa iyo, nagutom ako at saka inantok, kaya naghanap ako ng aking makakain. May message ako galing from someone. Yan muna siya habang tayo'y nakatambay kay Lalabs Norme. Galing po to ng Pinas. Pero nakita ko to sa TikTok. Mary Candy. Ang aking mga kuko ay maitim, kakukulay ng hair sa mga Araba. Taste na natin kung anong lasa. Kung anong taste. Aray. Bang lasa nito? Ketchup pa. Medyo maasin. Ketchup na maasin. Parang ganito nakita ko sa TikTok. Lagan yan. Ganyan. Pinapahirapan ako. Malamig po. Malamig. Okay. Ano ba kasi ito?
Parang dilik-dik na sili. Yung asin. Hindi ko ubusin kasi parang hindi ko maubos. Konti lang. Next time ka naman. Testing lang po kung kaya naman. Kung kaya. Ito muna siya. Ayan na po siya. Maasim-asim. Matamis-tamis na maasim. Siguro binabagad muna. Gani siya, gani. Mahirap ngayon. Makunat. Ayan po. Ibabad ko muna siya. Thank you for watching. Please subscribe to my channel, Marites Borja Vlogs. Ayan. Mangga siya na naging jelly.